Hi guys, kamusta na kayo lahat? So welcome back to my YouTube channel, Annalyn Tapa. So kung bago lang kayo guys sa aking YouTube channel, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Nag-upload ako guys ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay ma-share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano ba maglagay ng sound effect. At ang gamit naman natin dito is CapCut. At ito ay request guys ng isa sa aking mga viewers na si Sis Mildred Altida. So shout out sa iyo sis, salamat sa request na ito. So ang request mo is kung paano or saan ko gusto ilagay ang sound effect. Gusto ko sa dulo pero di ako marunong. So napakadali lang nito guys. At nakagawa na rin ako nito gamit ang InShot. So ngayon ituturo ko kung paano mag-add ng sound effect at kung saan nyo gusto ilagay gamit naman ang CapCut. So sa hindi pa nakakaalam ng CapCut, ito yung tsura niya guys. Pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Ang gamit ko always is Android. So pag na-install nyo na ang CapCut, i-open na natin at may mga ads na lalabas dyan. So i-exit lang natin to guys. So pag na-open nyo ang CapCut, merong new project. So i-click nyo lang tong new project plus, mapunta tayo sa ating gallery. So maghanap lang ako dito guys ng video na halimbawa ko sa inyo. Halimbawa ito, then i-add nyo lang. Andito na tayo sa loob ng CapCut. So make sure na napunta muna kayo dito sa aspect ratio. Make sure na kung ano ba yung i-edit yung video para ba sa mga reels, short videos is 9:16. Long video, yung mga YouTube videos is 16:9. So para walang mga problema yung inyong mga pag mag-upload kayo sa inyong mga channel or any social media account. So walang problema pag na set nyo or na ano nyo kung saan ba para sa saan ba yung inyong video, long or short. So kapag long video 16:9, so i-crop lang natin guys para full screen siya. Ayan. Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga Annalyn Tapa. Welcome so, sabi ni Sis Mildred, kung paano or saan ko gusto ilagay ang sound effect, gusto ko sa dulo, pero di ako marunong. So, i-ano nyo lang siya guys, i-ano nyo lang itong video nyo, i-move nyo lang, depende sa haba ng inyong video, 20 minutes ba, 10 minutes, 5 minutes, 8 minutes, or seconds. So, sa akin, ano lang tong video ko, kasi halimbawa ko lang sa inyo, 44 seconds lang. So, galaw nyo lang tong video nyo guys, kung saan nyo ba gusto ilagay yung inyong sound effect. So, ito yung ano ni CapCut guys, watermark. So, tanggalin natin. Click nyo lang yan sa dulo din. Delete. Then, so, dito yun na yung dulo. So, wag naman na sa dulo natin, i-gano natin, isagad. So, dapat maglagay tayo ng space dyan. Kung sa dulo, estimate nyo lang. Then, punta tayo sa audio. Then, sounds. So, dapat may mga na-download na kayong mga sound effects sa inyong mobile. So, saan ako nagda-download? May na-download ako mga sound effects sa YouTube. So, nagsisearch ako doon yung mga free copyright, mga no copyright sound effect. Tapos, ini-edit ko lang siya guys na maging 3 seconds, 5 seconds para iwas copyright. Then, i-click lang natin itong parang computer. Then, my device. So, hanapin ko lang yung aking na-download na sound effect. So, ano ba ito? Anime Wow. Ayan. So, click nyo lang yan. Then, ayan na siya guys. So, i-play natin. O, diba? So, i-cut lang natin. Pwede natin siyang i-split para magpantay siya dyan sa dulo. Ayan. So, super dali lang guys. So, depende sa inyo guys. So, dapat itugma nyo rin, isakto nyo rin, itugma nyo kung about ba saan yung inyong mga content bago nyo lagyan ng mga sound effect. So, halimbawa dito sa gitna, or depende. Halimbawa dito sa gitna, ganun din ang gawin nyo guys. Estimate nyo lang. Then, sound. Device. Ayan. Then, Anime Wow.
Ayan, di ba? So, sa una, kung gusto nyo lagyan dito sa pinakauna, pwede rin. So, ganun din. Back, sound. Ayan, device. Anime. Wow, ayan. Channel. Bago lang kasi channel ko, ako ang Angeline Tapa. Welcome, Diba? welcome kayong lahat. So, super dali lang, guys. So, may mga sound effect din dito si CapCut, guys. Ayan. Pero minsan may mga copyright din. So, piliin nyo na yung maiksi, guys. Itong sound effects. Ayan. So, super dami din dito. Ito may mga typing long. Ayan. Regular sa baba at pakikinggan na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat. Diba? Ito sa sound effects. Super dami dito mapagpipilian. Piliin nyo na yung maganda at hindi masyadong mahaba para iwas din kayo copyright. Music and instruments. Ayan, try natin to. Yes na, i-upload. So bago lang kayo guys sa aking YouTube channel, nag-upload ako ng mga video tips, video tutorial, kung sa ganun ay may share ko ang alamat po sa kapwa ko YouTube. Yan. Pero hindi ko sure guys kasi minsan may mga copyright dito si CapCut. So para sure, mag-ano na lang kayo, mag-download ng mga no copyright na sound effect at i-edit nyo lang siya guys. YouTubers, so pag okay na kayo guys, nalagyan nyo na ng mga sound effect ang inyong mga video. So, na-edit nyo na. So, click nyo lang tong export guys at automatic na yan na ma-save sa inyong mga gallery. So, pag may mga question kayo, suggestion, mga request, huwag kayong maghiya. Mag-iwan lang kayo ng comment sa baba guys at sasagutin ko yan. Pag may mga request kayo, gawa natin ng content ng video. sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung mayroon kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang subscribe button sa baba at pakiclick niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time!